sa ating bagong vlog ngayong araw na ito. Magluluto tayo ng chicken biryani. So ngayon, meron akong whole chicken na chinap ko na. Ngayon, imamarinate natin tong chicken na to. Lalagyan natin to ng ginger paste. 1 tablespoon ng ground turmeric, 1 tablespoon din ng black pepper, 1 tablespoon ng garam masala, tsaka 1 tablespoon din ng ground cinnamon. Ayan. At dadagdagan din natin ng lemon. Asin. Set aside natin ng mga 2 hours.